Good morning, good morning, good morning mga sir. Welcome to another vlog. Rick's Moto Vlog here. As you can see, nasa Quezon City Circle tayo ngayon, approaching Commonwealth area. So today is Sunday mga sir, kaya walang masyadong traffic today. Nagkataon na day off natin. So pag day off natin, matik yon, ride day. So saan ba tayo pupunta ngayon? Commonwealth hits! Let's go! Alright! Nakakamiss magpa-top speed sa Commonwealth eh. Mahaba-haba to. Tingnan nyo, sumikat din yung araw. Shit, masayang ride to. Nararamdaman ko masayang ride to. Masayang ride to. Commonwealth, Diliman, from 54 kilometers down to 36 kilometers real quick. Ito ang masaya kapag Sunday. Ito yung na-miss ko sa Sunday na ride. Walang sasakyan. Pahinga lahat ng tao. Walang pasok. Kaya maluwag ang kalsada. Ayos. Kinana. Talsikan pa yung helmet ko ng puti. Sandigan. Alright. Alrighty. You know, up, yeah, stay on your lane. Ganyan yung gusto ko eh, may araw. Punta tayo sa may motorcycle lane. Baka may nanguhuli eh. So, what's up again mga sir? So, ayun na nga. For today's vlog, we are going to Bitbit Bridge, Norzagaray Bulacan. Yun.
So actually nakapunta na ako doon once, pero parang 2 years ago na ata yun. Matagal na rin na ang gamit ko pang motor nun yung sporty ko. Solo ride lang din ako nun. So today so kasi may iba naman yung destination natin. Magmamarilaki sana ako, kaso alam mo na, Sunday maraming tekamots ngayon din. Tsaka madali pa, machambang pa ako din ng aksidente. So punta muna tayo dito sa Bulacan, Norzagaray. Yan, para naman maiba ng konti yung mga pinupuntahan natin. So ngayon nandito na tayo sa Bigte, San Mateo Road, ayon sa Waze. Bigte na tayo. Ilang kilometers na lang ba? 26 kilometers. So around 1 hour yung layo na lang from here. So galing akong Valenzuela, tapos Monumento, Quezon Ave, then Commonwealth, tapos dito na Fairview, tapos San Mateo. Yun yung ruta na tinatahak natin ngayon. Okay. Alright. So yun nga mga tol, kaya bit yung pupuntahan ko ngayon kasi gusto kong kuhanan din siya ng drone shot. Ang epic siguro na, no, pagka kinuhanan siya ng drone shot aerials natin. Dati ko pa pinangarap na makakuha na ng aerial shot yung Bit Bridge na yun. Tapos diretso tayo yung Ipod Dam ba yun? Basta may dam doon sa dulo pa nun eh. Yun yung hindi ko pa napupuntahan kasi last time na nagpunta ako doon, parang tinamad na ata ako diretsuhin kasi mag-isa lang din ako. So ngayon bala ko puntahan yung view deck doon, tapos try din natin kung pwede magpalipad ng drone doon kung hindi bawal. Alright. So update and time check, 9:49 AM. Tapos 23 kilometers away na tayo. Slowly but surely, medyo traffic lang dito sa bayan. Okay, see you there. May natanaw na ako doon. Ano yun? San Jose? Bilis lang na doon. SM ano na tayo mga tol? SM San Jose del Monte. Touchdown na tayo dito mga tol. SM San Jose del Monte, Bulacan. Nakapasok na ako dyan. Dito ko minit up yung binenta ko dati, yung drone ko, yung DJI Phantom ko. Diyan, dito kami nag-meet. Umabot ako dito. Meron pala tayong dadaanan na tropa natin sa may boundary ng Norzagaray saka ng San Jose. Kwento ko sa kanya na na pumunta akong Bit Bridge. Taga doon lang din to. Try natin kung hindi talk shit tong tropa natin. Feeling ko talk shit to eh. Talk shit. So time check, ano na pa oras? 9:59. Okay 18 kilometers away. Let's go. Ayun, straight down Norzagaray. Okay, straight lang tayo. Maligaw na naman tayo eh. Oh, may katukayo tayong helmet sa likod. Naka-Spyder din siya. Spyder Recon. Woohoo! Paunahin natin si kuya. Naka-Aerox. Mukhang solo rider din te. Opya.
bubusinahan ko to. Ayaw niya mag-overtake. Same kami ng helmet, Shift 3 Spyder Joker Series Blue Iridium lens. Pakaganda kasi talaga ng helmet na to. Wala kang wind noise. Ikaw na lang magsasawa sa katahimikan nito. Kaya tignan mo pag nagbablog tayo, wala masyadong wind noise. Ito na siya. Oo, diba? Kato kayo. Naka-joker siya, oh. Shout out kay Kuya Kato kayo helmet. Spyder. Unang Spyder helmet. So far, okay siya. Muna tayo dito. Oo na. Wait lang. Magas muna tayo. Pila muna tayo. Pila. Paulan na kasing gasolinahan dun. Okay kaya dito? Ha? Huwag lang muna. Nakabila na lang. Piling ko naman meron pa itong gasolinahan. Kakatamad magpagas ng ano eh. You know, may bridge dito. Itong long, may kamukha itong bridge eh. Aha. Yeah. London Bridge. Park. Paahon pala dito, ano? Best friend ni? PRE. Tiga dito lang din. Grabe pag binike mo to, ang sakit sa binti na to. Puro payat na ako dito. Kaya ganda ng view dito. You know, ang lamig na dito. Woohoo! Dyan, malapit lang sa inyo. Opya, mga aso pakalat-kalat ang puta. Siga yung aso din. Wow, ganda. Wow, ano yan? Sea of Clouds. Yutek ko. Palipad kaya ako dito. Umaya. Bangin na pala to eh. May bukid pa ba? May pabukid pa dito. Pwede mag picnic. Dami siguro ang tao sa Siguro. Baka traffic na doon. Oh, may kalabaw pa. Sa DRT nakapit Yun nga, sinesearch ko DRT Mount Tapilo. Ano ba yan? Sunod-sunod na yun, di ba? Malapit ba yun dito? May mga falls. Ay, iba daan. Gusto ko nga rin puntahan yun eh. Opya. Bulacan lang din yun. Oo, ibang town na yun eh. Ay, nung nakaraan, galing ako sa may San Ildefonso. Doon yun banda. Malayo yun sa Ildefonso. Yun yung nag-bypass road ako eh.
Tayo ng layo, ang haba pala nun. Oo, ang layo. Kasi from dito, sa Norzagaray, ang Ah. So, ayun nga guys. Hindi tayo nakapasok dun sa Bit Bridge Norzagaray kasi pag Sunday pala bawal umakyat. So, maraming mga riders saka biker yung pinabalik. So, nakakapanghinayang lang kasi 'di ba, dumayo pa tayo dito, hindi tayo nakapag drone shot. Pero okay lang, for ano naman yan, na-respect naman natin yung kanilang decision kasi for safety naman din yun kasi nga naman tuwing Sunday kasi talaga maraming umaakyat, so syempre yung social distancing na-compromise, so kaya pinagbawal siya, may karoon ng checkpoint. So, kumuha na lang ako ng konting drone shots doon sa may parang part doon na maganda rin naman yung view. Konting-konti lang. So, overall okay din naman yung experience. Masaya naman din. So, pabalik na ulit tayo. Uwi na tayo. So, thank you for watching again to my vlog. This is Rick's Motovlog signing out. Thank you. Bye-bye.